Oh, look, Mama will open it. 1, 2, 3. Wow! You like Yay! it? You like it? You like it? Wow. Wow. Oh, wow, Baba Pim. Oh, wow, Baba Pim. Ew, Papa. What do you want? Sige, tara lang. So, ito yung mga pinamili namin sa grocery today. More on snacks, drinks. For refill ng ref, ayan. Kaya marami kaming mga ganyan. Ayan, start tayo. Dito na lang muna. So, ito yung mga mantika, canned goods. So, first stock lang yan. And then, juice. And then, ito, sabi ko kay daddy, try niya kasi 0 calorie na sweetener siya. And then, ayan, oatmeal. Ito na yung binili namin before yung mga nakapack.
Pero sabi ni Daddy, ito na lang daw yung bilihin namin. Tapos yung favorite namin na whole corn kernels, ito talaga yung, hindi ko alam, ito yung gusto kong lasa ng whole corn kernel, yung sa Jolly. Tapos, ayan, Delemondo na corned beef. And then, ito naman yung mga drinks. So, dito, ito kailangan talaga na laging meron kami ng mga cereals kasi ginagawa ring merienda yan ni Ellie pag nagugutom siya, yan yung kinakain niya. Cereals, cornflakes, meron din kaming Coco Crunch, and then itong tatry daw nila ate yung Milo. Tapos meron tong free color, kinuha niya na. Tapos ito yan, pineapple juice, tip ko na cranberry, favorite namin yan. Milk, to cowhead, tapos yung Nestle na strawberry, favorite to na Ellie. Gustong gusto niya to. And then yung Chucky. And then ito, C2, for baon nila. And then ito rin, ito kay Ellie, gusto niya yung mga gantong drinks. Tapos si Ate Kayla, ito. Si Jayden din ay umiinom nito. And then, of course, meron tayong Yakult, Dutch Mill. And then, ito naman pag may occasion lang. And then, dito naman, ito yung mga favorite naming noodles. Gusto ko talaga actually yung jajangmyeon. Kaya lang walang jajangmyeon dun sa mall. So, spaghetti na lang yung binili ko kasi kalasa lang din naman niya yun. Medyo matataba nga lang yung noodles nito. Tapos yung gin ramen na mild. Ayan. Tapos ito, try namin tong migoreng. Hindi ko pa natatry ito. Pero marami akong nakikitang sasarapan dito. Kaya ayan, tatry namin. And itong mga to bihira lang sa pag napagtripan lang namin kumain. Tsaka lang kami kakain yan. And then ito din, gusto i-try na ate, yung cheese ramen. Tapos, ayun, mga snacks na ng mga kids. Merong stick-o, tapos yung white, yan. And then, itong teens, masarap to. Gusto nila to. Kahit si Ellie, kinakain niya yan. Pocky, si Ellie, pinamerienda niya to. Oreo, berry nuts. And then, ito, itatry din nila to, Nutella, na Be Ready. Parang alam ko nakapack to nung ganito. Tapos, breadsticks na Ellie, favorite niya yan. And then, ayan, mga chocolates nila. And then, syempre, meron tayong fruits. Apple, and then, Kit-Kat ata to kasi maliit siya. Hindi naman siya yung Kit-Kat, and then, grapes. Ito yung mga pinapabaan ko sa school. Meron silang pasok. Nilalagyan ko parati ng fruits yung baon nila para merong fresh dun sa kinakain nila maliban dun sa rice o kaya sa mga biscuit na pinapabaon ko. And then, ito naman kasi gusto kong gumawa ng Korean soup. So, ayan. And then, ayan, puro random chocolates na. Tapos, ito try ko kasi meron akong pinapabaan sa kanilang jelly na fruits din. Tatry ko kung magugustuhan nila to. Ang binibili ko kasi yung Welch, tsaka yung isa yung Sunkist. Tapos, ito naman, gusto to ni Ellie. Fruit jelly. Ayan, dalawa yung kinuha. Siya yung kumuha nito dalawa yung kinuha niya. Tapos, ayan, mga lagi nilang kinukuhang mga candies, nerds, Ovaltinis. Tapos, dito naman, meron kaming pizza crust. Ako na lang gagawa ng pizza. Magbibake na lang kaming pizza. And then, french fries. And then, nuggets. Tapos, cheese. So, ayan. Dati, isa-isa lang kinukuha ko kasi wala akong lagayan. Pero ngayon, pwede nang dala-dalawa. Kasi meron na akong lagayan. So, ngayong vlog ay magre-refill tayo ng fridge. So, alika na, simulan na natin. Ito yung laman ng ref ngayon. Nalipat ko na yung nasa isang ref. Isip. Merong iced tea, walang laman. So, ayan. Wala pa siyang masyadong laman. Ito pa yung mga laman nung ref before. And wala pa rin ako mga organizer. So, ilalagay ko na lang muna siya dito sa mga shelves nung ref.
So, ayun guys, finally natapos ko nang mag-organize ng fridge. Tchan! So, ganito yung ayos na ginawa ko sa fridge. Dito sa taas, yung mga drinks. Ayun, mga usual lang na iniinom nila. Ito yung pag nade-dehydrate. So, ito yung pinapainom ko kay Ellie. Pero hindi everyday yan na pag meron lang siyang sakit. So, ayun, nag-stock na ako dyan. And then, fresh milk, free lang to dun sa Coco Crunch na nakuha namin. And then, ayan, Chucky Dutch Meal. Ito yung favorite ni Ellie. And then, Yakult. And then, dito naman sa second layer, nasa likod yung mga milk. Tapos, ayan, meron kaming tirang ulam. And then, ito hindi ko alam kung ano nalagay ko dito. Baka dito sa second shelf na to, dito na lang ako maglalagay ng mga tirang ulam. So, ngayon ito yung nilagay ko, yung mga kamatis, kalamansi, tapos, yung eggs nandito rin. And then, nandito naman yung medyo matataas. Hindi kasi siya kasya dun sa taas. Kaya dito ko siya nilagay sa third shelf. So, ito yung mga juice nila, mga pambaon sa school. And then, ito yung mga pangpalaman, kimchi, ayan, mga pang sauce. Nandito sila lahat. So, meron pa akong space dun sa likod. Finorward ko lang siya. And then, ito yung lagayin ng gawaan ng ice maker. So, ayun yung tubig niya. And then, dito naman sa fresh safe, ito lang yung ginawa ko. So, ito, hinati ko na lang siya. Ito yung mga gulay. Yung mga lagayan ko ito before pa to sa mga drawer ng cabinets namin. So, hindi ko naman na to ginagamit, nakastack lang. So, kaya ayan. Ito yung mga gulay, fruits, tapos yung dairy products, cheese, yan, mga butter. Ayan, magkakasama lang din sila lahat dyan. So, dito naman sa Prime Fresh, ayan, dito nakalagay yung mga meats. Frozen na tong mga to. So, after ko siyang ilagay sa freezer, nalagay ko na siya dito para good for 1 to 2 weeks na siya. So, hindi siya ganun na lalambot. Ayan. Para pag magluluto ako sa gabi, pag galing ko ng office, hindi ko na kailangang ipalabas ng maaga kay ate para matunaw siya. Dito naman sa right side na door, ang nilagay ko dito sa taas kasi medyo maliit lang siya. So, yung mga chocolates na lang, dyan ko nilagay. And hindi rin siya abot ni Ellie. Para hindi siya makakuha agad pag mag-open sila ng ref. And then, ito yung lagay ng water. Tapos, yung mga broth cubes, dito ko nilalagay sa ref kasi nilalanggam sila sa labas. Pinapasok tong bamboo lid na yan. Kaya, ayan, dito ko na lang nilagay sa loob. And then, mayroon pa kaming 2 extra bottled water. Sa kabilang side, nakalagay yung Nutella nila. May chocolate sa loob. So, para medyo matigas siya, nilagay ko siya dito sa ref. Ito naman yung papatry ko kay Ellie kung gusto niya. Kasi meron akong biniling fruit jelly. Gustong-gusto niya yun. So, ayan. Tapos ito pa, fruit jelly din. And then, itong Pookie. Ayan, nasa ref talaga to kasi para tumigas yung chocolate niya. Pag nasa labas kasi, sobrang init. Ang bilis niyang matunaw. So, ayan. And then, pineapple juice and yung tip ko na cranberry. Saglit lang naman din maubos to. Parang 2-3 baso lang yung isang ganito. Sa amin, ubos din agad. So, ayan yung sa fridge side. Ito naman sa freezer sa baba. Ito yung tsura niya. So, ito yung auto ice. Ito yung prime freeze. Ang nakalagay lang dito is yung ice cream. Ayan. Tapos, dito yung mga pang breakfast and pang snacks. Ayan. Hotdog, yung mga pang pizza, nuggets, french fries. Ito nakalagay. And then, dito sa baba, mga extra meats pa na
Iluluto ko lang tuwing weekends. So, dyan ko muna sila nilalagay. That? Is it yummy? Yummy? Yum, yum, yum. You're so very bad. Yum, yum, yum. Holly, what are you doing? Yum, yum. Yum, yum. Yum, yum. Stand up, come on. Look, Mama will open it. 1, 2, 3. Wow. Wow, you like it? You like it? Wow. Taas chocolate. Ano? And then pop up there. Wow. Oh, wow, Baba Pim. Oh, wow, Baba Pim. Ew, pop up. What do you want? Move. Wow. You like that? Say, ate, open. Oh, close the door na. Close door na. Careful. Oh, close door. Slowly. Thank you. Close it. Yeah, sige, go. Oh, one more. One more door. Thank you. Yay. Is it yummy? Is it yummy? Yay. Say thank you for watching. Bye. Bye. Bye-bye. Okay. Good job. Oh, you're eating the plastic. Oh, no. Is that yummy? Favorite pose. Say bye-bye. Good night. Good night. Say I love you, Mommy. Mommy. Kiss pa na kiss. Mwah. Ma. Paano na flying kiss, flying kiss? Mwah. Oh no, no water. Uy, Wala daughter. dito. Sige, get water. Agaw. Yes. Press it like this. Don't press the button. Stop. Okay. So, thank you. Say night. Night. Night.